Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat. Welcome back to another 5 Minute with Nell, day 15. So, ngayon, ang napili ko na topic natin or sagutin ko na question is galing siya kay Miss Julie, which is comment siya sa video ko, again, sa sikreto ng mga mayayaman. So, ito yung, di ko alam kung question ba to or complain or reklamo niya. Sabi ni Miss Julie, paano ako yayaman na gayong sa bundok ako nakatira at ang lalayo pa ng kapitbahay at lahat sila naghihirap din. So, ano ang magiging ininegosyo ko doon? Sige, ganito natin siya sasagutin. In the first place, ang mga mayayaman, meron silang mindset ng pangmayaman. So, una muna natin na siguro tingnan kung meron ba tayong mindset ng pangmayaman. So, ang mindset ng mga rich people is hindi sila nagrereklamo or hindi sila nakatuon sa problema ng isang bagay or isang sitwasyon. Mas nagpo-focus sila kung paano nila susolusyonan yung problema na yun. Sa question mo pa lang na, paano ako yayaman sa gayong sa bundok ako nakatira? Una pa lang, kina-question mo na yung abilidad mo, capability mo, kakayanan mo para maging successful or maging mayaman. Sa umpisa pa lang, yung belief mo sa sarili mo may duda na. So, yun muna yung kailangan nating isolve, yung mindset. Kasi, yung how, yung paano, kung paano mo gagawin, madali na lang yun eh. Kung umpisa pa lang, yung mindset natin, rich mindset na. Hindi tayo nagre-reklamo, hindi tayo nagko-complain, hindi tayo nagbe-blame ng ibang tao kung ano yung sitwasyon natin sa ngayon. Ngayon, siguro po mag-focus ka dun sa ano ba yung problema dyan sa lugar nyo na pwede mo solusyonan. At yun yung pwede mong gawing negosyo. Hindi ko po alam kung ano yung mga problema dyan sa bundok nyo or sa probinsya nyo. Tingnan, ano ba yung common problem dyan? Ano ba kahit maliit na problema dyan na pwede akong magbigay ng solusyon? Dun sa problema na yun, dun ka pwede simula ng isang negosyo. Kailangan lang talaga natin maging madiskarte. Maraming mga naging mayaman, naging successful na nagsimula sa wala, nagsimula sa zero. Marami kang mapapanood na video sa YouTube na nag-start sila with 500 pesos. Kailangan lang talaga ng determination, hardworking, commitment. So, hindi imposible na maging mayaman ka kung meron kang lahat ng yun at yung mindset. Kasi importante yung mindset. Kasi kahit na napaka-hardworking mo, kahit napakasipag mo, kahit na napaka-committed mo, pero kung yung mindset natin is pang mahirap pa rin, yung mindset natin is nagre-reklamo pa rin tayo, yung mindset natin, hindi tayo naniniwala sa sarili natin. So, hindi rin tayo magiging mayaman kung yun ang goal natin sa buhay. So, sana alamin natin kung ano ba yung mga mindset ng mga mayayaman, kung bakit sila napunta dun sa posisyon na yun. So, hindi yan pinanganak na mayaman. Yes, merong iba na pinanganak ng mayaman, pero mas marami yung nagsimula talaga from zero hanggang sa naging successful sila sa ngayon. And let's learn from them. Maraming kayong makikita ng mga videos. I'm sure meron kang internet kasi nakapag-comment ka dun sa video ko. So, hanap tayo ng mga videos na makakatulong sa atin or pwede mo tingnan, meron akong ginawa na video about mindset ng rich saka ng poor. Yan. So, pwede ko ilagay yung link ng video na yon dito sa baba ng video na to. So, para mapanood mo kung ano-ano yung difference between the two. Let's keep on learning. Nagsisimula yan sa sa ine-educate natin yung sarili natin. And then, step by step, so one step at a time, maghanap tayo ng mentor na magtuturo sa atin, and then we execute, we take action. Kasi useless yung learning kung hindi naman tayo mag-take ng action. So, sana nakatulong tong video ko na to at nasagot ko yung question mo, kung question man talaga to, or gusto mo lang mag-comment. Kung nahihirapan kayo sa ngayon, kung feeling nyo parang wala nang pag-asa, or parang hindi pa rin kayo makaahon-ahon, tingnan natin within ourselves, ano ba yung kailangan nating baguhin. So, minsan kasi para maging successful ka, may kailangan tayong baguhin sa attitude natin eh. So, doon magsisimula yun. And dapat hindi natin ipasa yung blame sa ibang tao. So, check natin. Nandito tayo sa sitwasyon na to hindi para parusahan tayo or bigyan tayo ng mga struggle, kundi meron tayong dapat matutunan or meron tayong
meron tayong dapat gawin. Sa mga gagawin natin yun, pwede pa natin i-share siya sa ibang tao at makatulong pa tayo. Kung lahat man sila naghihirap din, malay mo, ikaw yung makatulong sa kanila para makaahon din sila dun sa sitwasyon na yun. So, if you have question or meron kayong topic na gustong i-request, nagawa ng video, so pwede po kayong mag-comment sa baba and tingnan natin kung magagawa natin ng video yan. And kung gusto nyo ng one-on-one mentoring with me and gusto nyong personal na makapagtanong sa akin, so pwede kayong kumuha ng slot for 30 minutes na free mentoring. Hello there! Thank you for clicking this video. Ako nga po pala si Sembrano, isa akong online entrepreneur and influencer. At ang mission ko po is to spread free information over the internet through videos. And if you find this one really help you a lot, please do like and share. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo every time na meron akong new upload na video. Sobrang ma-appreciate ko ang pag-subscribe nyo sa akin at sobrang masusuportahan nito ang mission ko na magbigay ng free information sa mga Pilipino. Maraming salamat!